Sa pagkahaba-haba man ng ating biyahein, ang ating paroonan ay pananakgas pa rin. Tingni-tingni ang aking dala dito sa aking pinuntahan. Ayan mga guys, at pagkaraan ng ilang minuto, ayan o, ayan ang napala ko. 8 kilograms na takgas. Grabe ang salad oh. Kahapon pinaglaban lang to ng labahin. Ngayon, nilagyan na ng salad. Ayan mga guys, welcome back. Yes, syempre kay Dangyo. Opo, nandito na ang karugtong, ang last part ng ating vlog dito sa ating pananakga, sa ating pamimiyesta sa Barangay Bunglewlaw, ang Northern Samar. At ito pa kanilang malawak na plaza at simbahan. Siyempre mga guys, bago naman tayo manakgas, unahin muna natin na pagsisimba. Yan talaga ang dapat una, ipagpasalamat natin na tayo makakatakgas. Pang isang barangay na salad. Grabe ang salad oh. Kahapon pinaglaban lang to ng labahin. Ngayon, nilagyan na ng salad. Pinagbabaran. At syempre mga guys, kapag walang bisita, tayo naman ang atake dito sa mga kapitbahay, tayo naman ang mamimiesta, at sasiguraduhin nating tayo may takgas. Ayan, kahampang ko ngayon si Lola at syempre ang aking asawa. Opo, tingni ang aking dala dito sa aking pinuntahan. Ayan mga guys, at pagkaraan ng ilang minuto, ayan o, ayan ang napala ko. 8 kilograms na takgas for today's video. And thank you so much sa lahat po ng mga nagbigay. Grabe, hindi ko sukat akalain ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. At ay napasayaw na lang talaga ako sa tuwa ng aking madama ang kaligayahang ito. Magtulang-tulangay, mag-irik-itikay, nga punusin kalipay, sanatangatan kita mag-ulag, saan nga waray langit kung mamagpapapit, waray magtatagiya kundi aton tasing-tasing. Tsaka, sige sayaw, Barangay Bunglewlaw, sayaw. Opo. Yes. Panahon na niyan sa mga taga-apo. Buwas na ang pamuskos sa kaldero. Yan, sayaw. At pagkatapos ng lahat-lahat mga guys, lumabas pa rin tayo. Ayan, dahil nagbabakasakali tayo na baka may mag-ughaw pa rin sa atin dito for today's video. Kaninang umaga kasi mga guys, tayo'y lumusad tayo pero hindi tayo nakapag-vlog dahil lubat ang ating cellphone. Kaya babalik-balik tayo dito dahil baka sakali naman mayroon naman sa ating mag-ughaw. Pero nakarating na kami dito talaga sa may pantalan at wala pa rin umughaw. Ako na nga lang ang balak mag-ughaw sa aking sarili. Pero ayan mga guys, ang ganda-ganda talaga dito sa Barangay Bunglewlaw. Napakasaya po ng fiesta celebration. At ito yung isa sa pinakamaganda dito sa kanilang barangay dahil talagang masayahin po ang mga tao. At literal namang masayahin talaga basta waray. Ayan, lilipayin, matakgasin at mapatronin. Dagang salamat mga guys sa inyong panonood, sa inyong patuloy na suporta sa inyong nag-iisang maestro waray. Abangan ninyong susunod pang mga kapamimiesta, pananakgas. Opo, yes.